pang-7 presidente ng Pilipinas. Naalala ko pa nung itinuro ito ng aming guro nung ako'y nasa elementarya pa lang. Siya daw ang kauna-unahang pangulo na binuksan sa mga mamamayan ang pamahalaan. Maituturing talaga na makamasang pangulo. Presidente Ramon Magsaysay. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, tara na at magsubscribe na. Tinatalakay sa aking channel ang iba't ibang bagay gaya ng history. Ang ating topic sa araw na to ay 10 trivia tungkol kay Ramon Magsaysay Sr. Pinanganak noong 31 ng Agosto, 1907 sa Iba, Zambales. Kanyang ama ay si Ezequiel Magsaysay I. de los Santos at ang kanyang ina naman ay si Perfecta del Fierro I. Kimson. 10, first 20th century born president. Dahil nga siya ay pinanganak noong August 31, 1907, matapos ang malagim na pananakop ng mga Espanyol, subalit nasakto naman sa kapanganakan niya ang panahon ng pagsakop ng mga Amerikano. Pang-siyam, pag-aaral. Nag-aral siya ng elementarya sa Castillejo, Zambales at high school naman sa Zambales Academy sa San Narciso, Zambales. Kumuha naman siya ng pre-medical course sa University of the Philippines noong 1927. Pagkatapos ay nag-transfer siya sa Jose Rizal College na ngayon ay Jose Rizal University noong 1928 hanggang 1932. Dito, natanggap niya ang Baccalaureate in Commerce. Number 8, mekaniko. Lingid sa kaalaman ng iba, isang magaling na mekaniko ng sasakyan ang Pangulong Magsaysay. Pagkatapos niya makapagtapos, ay nagtrabaho siya bilang isang bus mechanic sa isang transportation firm ng Tritran Company. Di kalaunan ay naging manager siya ng kumpanyang ito. Number 7, guerrilla commander. Noong pumutok ang 2nd digmaang pangdaigdig, sumama siya sa 31st Infantry Division ng Philippine Army. Noong sumuko ang Bataan noong 1942, tumakas siya kasama ang iba pang kasamahan upang maiwasan na mahuli ng mga Hapon. Nang makatakas ay agad niyang inorganisa ang isang puwersang gagapi sa mga mananakop na Hapon, ang Western Luzon Guerrilla Forces na pinumunuan niya noong 5 ng Abril, 1942. Naging pamoso ang taktikang guerrilla at isa sa naging susi para magapi ang mga pananakop na Hapon. 6, family. Ang asawa ng Pangulong Magsaysay ay si Luz Banzon. Pinakasalan niya noong 16 ng Hunyo, 1933 at nagkaroon sila ng 3 anak, sina Teresita Banzon Magsaysay, Milagros Banzon Magsaysay at si Ramon Banzon Magsaysay Jr. Nasa kalahati na tayo ng video, mga tropa. Maaari bang makahingi ng pabor? Pwede bang mag-subscribe sa aking channel, Mikaelis? At pakiring na rin ang notification bell para pag nag-upload ako ng video ay madali kang manonotify nito. Tara! Ituloy na natin. 5, hook. Taong 1950, tinalaga ng Pangulong Quirino si Magsaysay bilang Secretary of Defense para pigilan ang nagiging banta sa gobyerno ng mga hooks. Pinamunuan naman ito ni Luis Taruk. Noong 1953, ay matagumpay na naggawa ni Magsaysay ang isang programang siguradong papasuko sa mga hook. Lahat ng mga susuko at kakampi sa gobyerno ay mabibigyan ng lupa at mga kagamitan. Naging matagumpay ang programang ito upang mabawasan ang banta ng mga hook. 4, cleanest and most corruption-free government. Noong Nobyembre 10, 1953, naganap ang pambansang eleksyon dito sa Pilipinas. Nanalo ang Pangulong Magsaysay laban sa 6 na Pangulo na si Quirino. Na talaga Pangulo ng Pilipinas si President Ramon Magsaysay Sr. noong 30 ng Disyembre, 1953. Talagang tumatak ang pagiging presidente nitong si Pangulong Magsaysay. Halos walang naitalang korupsyon at napakalinis ng kanyang pamumuno. Nakatanggap din ng pambansang rekognasyon ang Pilipinas na pangalawa sa pinakamalinis at organisadong gobyerno sa buong Asya. 3, Malacañang House of People. Sa kanyang pamumuno ay literal na binuksan niya
ang pintuan ng Malacañang para sa publiko. Isa sa mga kagilagilalas na ginawa ng Pangulo ay ang sumakay sa isang bagong eroplano ng Philippine Air Force at tinanong niya kung magkano ang gastos sa paglipad na iyon. Binayaran naman niya ang lahat ng ginamit na salapi sa paglipad na iyon gamit ang kanyang pera sa sariling bulsa. Binalik ng Pangulong pagsaysay ang tiwala ng mga mamayang Pilipino sa mga militar at sa gobyerno. Ikalawa, Barong Tagalog. Mapapansin ang mga larawan ng Pangulong Magsaysay na lagi nitong suot ang Barong Tagalog sa kabila ng unti-unting pagbabago ng panahon. Isa sa patunay nito ay noong na talaga siyang Pangulo. Nagsimbolo naman ito ng unti-unting pagkawala ng mga Pilipino sa pagiging kolonya ng mga kanluraning bansa. Lagi din siyang nakabarong sa iba't ibang pampubliko o pribado pa man na mga formal na lakad. Ikauna, Death. Naging masalumuot ang pagkamatay ng Pangulong Magsaysay. Kanyang termino ay dapat na matatapos noong 30 Desyembre 1957. Subalit dahil sa pagbagsak ng eroplano niya noong 17 ng Marso 1957, natapos agad ito. 16 ng Marso 1957 ay tumahak patungong Cebu galing ng Manila si Pangulong Magsaysay. Umaga ng Marso 17, 1957, pabalik na ng Manila ang eroplanong sinasakyan ng Pangulo. Subalit mismo oras ding iyon ay napabalitaang nawawala ang eroplano. Kinahaponan ng Marso 17 ay nabalitaang nag-crash ang eroplanong sinasakyan ng Pangulo sa Mount Manunggal sa Cebu. Base sa balita ay 36 sa 56 na sakay nito ay namatay. Subalit ang aktwal na bilang ng sakay nito ay 25 lamang. At sa kasamaang palad, kasama sa namatay ang Pangulong Magsaysay. Isa lamang ang nakaligtas sa panahong iyon at ito ay ang isang mamamahayag na si Nestor Mata. Sa burol ng Pangulong Magsaysay, halos 2,000,000 tao ang dumalo noong 22 ng Marso 1957. Inilibing ang Pangulong Magsaysay sa Manila North Cemetery at may isa ding monumentong itinayo sa crash site ng eroplano ng Pangulong Magsaysay sa Manunggal, Balamban, Cebu. Tumatak sa mamamayang Pilipino ang bansag kay Magsaysay na kampyon ng masa at tagapagtanggol ng demokrasya. Talagang kahanga-hanga ang nagawa ng Pangulong Magsaysay. Kaya naman palang walang korupsyon, talagang kampyon ng masa at tagapagtanggol ng demokrasya. Saludo ako sa iyo, Pangulong Ramon Magsaysay Sr. Isa na namang triviang pangpangulo ang natapos natin, mga katropa. Abangan pa ang mga susunod na tatalakayin natin. Huwag kalimutang mag-like, comment, share na din ang videong ito at mag-subscribe sa aking channel, Mikaelis. I-ring nyo na rin ang notification bell para pag nag-upload ako ng video ay manonotify kayo agad. Tuloy-tuloy lang sa pag-unlad, mga katropa. At laging tandaan, lahat tayo may pag-asa. Mga kababayan, maraming administrasyon nan, marami ng presidente, ang mga nagdarat, marami ng kongreso, ang mga nagdaan. Ngunit yan land reform bill na tinatawag, walang nakakayang gumawa niyan. Bakit? Sapagkat malakas ang pangkatin ng mayroon at kailan paman at magagawa nila ng paraan na yung mga lupang asyendang malalaki ay hindi mahati-hati upang ibutbot at ibagbiling hurnalan sa mga wala ay hindi magaganap yan. Ngayon lamang naganap yan, mahal kong kababayan, sapagkat itong administrasyon na ito, ang sagisag ay para sa maliliit, para sa mga wala, upang guminhawa ang mga wala. At tong araw ng maliit inyong lingkod ay sumupa sa luneta na maglilingkod ng tapat at buong puso at kaluluwa sa bayan at lalo-lalo na sa kapwa niyang maliliit. Ayan sagisag na naisigaw ko ay walang iba kung hindi yan simbolong yan ang pagtulong at pagbuhat sa mga hihirap na kababayan natin. Itong ikakamatay ng maliit inyong lingkod at alipin na si Magsaysay, hindi balay mamatay ako dito sa panahon na ito. Mapakita ko lamang sa inyo. May
ipakita ko lamang sa inyo na kayo'y mahal sa amin, sapagkat kaming lahat sa inyo, kami ay nagsusweldo dito dahil sa kami ay alipin ninyo, hindi upang magpasarap at magpayaman sa gobyernong ito.